Magandang araw sa inyong lahat. Aming itatanghal sa inyo ang kwentong Ang Pitong Tanga ni Christine S. Bellet. Ito ay isang kwentong puno ng katangahan pero hitik sa aral. Dati raw sa isang bayan ng Cagayan ng Luzon, parang pinagtagpo ng pagkakataon na ang pitong binatang mga ugok ay nagkasama-sama at naging magkakaibigan. Sila'y sina Daniel, MJ, Joren, Danny, Ambo, Motmot at Butog. Kung tawagin sila sa buok na iyon ay ang pitong tanga. Minsan naligo ang pito sa ilog. Nang matapos ang kanilang paliligo, inimungkahi ni Ambo na bilangin ang kanyang mga kasamahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naku! May nawawala sa atin! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi kaya't may nalunod na isa atin. Hinanap nila ang isang nawawala. Sinisid muli nila ang ilog. Sisid sila ng sisid. Nang mapagod ay umahon sila at muling nagbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wala na tayong magagawa. Ipagdasal na lamang natin ang kaluluwa ng isa nating kasamahang nawawala. Oh, no! Pinanonood pala ni Tandang Nano ang ginagawa ng pitong ugok at nang hindi na makatiis sa katangahan ng mga binata ay lumapit ito at siya na ang nagbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paano po kami makakaganti sa inyo? Nagbibigyan ko kayo ng trabaho at nang hindi tuluyang pumurol ang inyong mga kukote. Sinama ni Tandang Nano at pinakain ang pitong tangang binata sa kanyang bahay. Gutom na gutom ang mga binata na parang hindi kumain ng isang linggo. Ako nga pala si Mariano, Tandang Nano ang tawag sa akin. Si Rosita o Aling Rosing ang aking may bahay. Nagpakilala naman ang pitong tanga kahit namumuwalan sa pagkain ang mga bibig. Ako po si Nathaniel. Ang tawag po sa akin ay Daniel. Ako po si MJ. Ang tawag po nila sa akin ay Ako po si Joren, ang palayo ko po ay Oren. Ako po si Ambo. Muntik pa ako mabulunan. Ako naman po si Daddy Boy. Ako naman po si Timothy, Mutmut ang tawag sa akin. At ako naman po si Nicolas. Ang palayo ko po ay Butog. Ikaw Butog, ang sasalok ng tubig sa balon. Sinamutmot at Oren ang tutulong sa akin sa pangangaso sa gubat. Magtatagumpay kaya si Tandang Nano sa pagtulong sa pitong tanga? Maaga-maaga kinabukasan ay ipinagsama ni Tandang Nano sila Oren at Motmot sa gubat upang mangaso. Binigyan niya ng tirador si Oren at kay Motmot naman ipinagkatiwala ang bigas na isasaing nila sa tanghalian. Nang magsimula sa pangangaso sina Oren at Tandang Nano, napasigaw ang matanda dahil kamuntikan na siya ang matirador ni Oren. Ay nako, ano ba yan? Naku, pasensya na po. Sinusubukan ko kasi kung malakas ang tirador. Malapit na ang tanghalian nang balikan nila si Motmot sa pinag-iwanan dito. Ngunit wala pang sinaing si Motmot.
Noong medyo umaga pa po, sinabit ko sa isang kahoy na walang dahon ng supot ng bigas. Nang sumigaw kayo, biglang itinakbo ng kahoy ang bigas na isinabit ko. Sungay po pala iyon ng malaking usa na nagulat sa sigaw ninyo. Umuwi na lang tayo! Hapon na nang makauwi sina Tandang Nano at ito ang kanyang nadatnan. Hindi nakakain ang mga iniwanan sapagkat ang manok na iniluto ni Ambo ay pinagputol-putol lamang ngunit hindi inalisan ng balahibo. Nakaratay sa higaan si Ije dahil binugbog ng mga kapitbahay nang matuklasan ang kanilang mga bagot ang kinakahoy nito upang gawing panggatong. Muntik namang malunod sa balon si Butog sapagkat nang sasalok ito ng tubig ay nakita ang sariling anino sa loob ng balon. Ano? Lalaban ka? Suntukin kita eh! Hinamon niya ito ng suntukan. Nang umamba siya ng suntok ay umamba rin ang kanyang anino kaya tinalon niya ito sa loob ng balon. May bukol naman sa ulo si Aling Rosing at nawawala sina Dani at Ambo. Panoy nang makita nila na naidlip si Aling Rosing ay binugawan nila ito ng langaw. Nang may dumapong langaw sa noo ng matandang babae ay kumuha sila ng isang malaking kahoy at ipinalo sa langaw. Naku, hindi na magising sa Aling Rosing. Namatay na yata. Oh no! Buti pa ilibing na natin para hindi na magdalamhati si Tandang Nono. Binalot nila sa banig si Aling Rosing upang dalhin sa sementeryo. Ngunit sa gitna ng daan ay nahulog ang matanda. Nang masikatan ito ng araw, ay nagising at umuwi sa bahay. Nadatnan doon ni na Danny Boy at Ambo si Aling Rosing na ginagamot ang kanyang bukol. Inakala ng dalawa na minumulto sila. Ha? Kaya't kumaripas ng takbo palayo. Nang malaman itong lahat ni Tandang Nano, napahandusay na lamang ito at nagsabing, Talagang mahirap tangkilikin ng mga tanga. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Tanga-tanga, wag kang tanga, pagkat walang gamot yan sa taong tanga. Wag kang tanga, wag kang tanga-tanga, tangang-tanga. Malamang na sa'yo, ika'y madisgrasya, pag ika'y tanga. Wag kang tanga-tanga, wag kang tanga. Kahit saan ka pupunta, ay wag kang tanga-tanga. Wag kang tanga-tanga, pagkat walang hospital sa